Yung bang, sarap. Laing, pansit, crablets. Ano to, dinuguan mo? Cadê as popozuras fazendo o quadradinho? Desce até o chão, esse é bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é bonde do Brunão. Rebola. Kaya pipilitan ng mga kakainan dito. Gutom na ako. Ano yan? Sagashas lechon belly. Gusto sa lechon. Ito tayo. Ayan, ang sarap oh. Kaldereta oh. Parang nag-ulam na kami nito eh, ha? Sige lang. Hindi ko makita. Yaw. Ito lechon belly tsaka yempo. Ay, wala pang fish. Kala ko ano to eh. Squid. Kakakain lang natin squid eh. Bangus. What is this? Bangus? Up. Okay na, miss. Lechon belly with pakbet at saka bangus hap. Order tayo dito. Saan tayo babayad? Saan? Later na. Prepare na yung food natin. Yan. And bangus hap. Ayun, order ni Mayara. Ito. Laing. Bang naman, sarap. Kasi Mayara. Ayun. Dali natin sa kanya to. Tadaan! Ano ka na ka dito? Yung bang, sarap. Laing, pansit, crablets. Ano to, dinuguan mo? Tsaka isang soft drinks ha. Medium. Lechon eh. Lechon. Okay na. Andali. Okay na? Yeah, dadalhin ko lang to. Dadalhin! Excuse po. Ay, wala akong spoon and fork. Miss, wala. Spoon and fork ako ha. Tsaka tissue. Yan na. Yan na. Dalawa? Yan, kukunin ko lang to saglit.
Dun, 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 dun. Buti malapit yung atin na pong kakain naman. Ayan, may sabaw tayo. Libre. Dun, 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 dun. Okay na? Okay na ako, no? Kakain muna kami. Okay na, no? Thank you. Okay. Kakain tayo. Let's go. Kuha nito matagal tapos hindi siya magkaintindihan. Yun. Dali, kakain muna kami. Pamangag si Mayora. Dito kami kumorder sa Migracias. Actually, iniisip ko kasi SM San Pablo. Ito lang kita mga 1, 2, 1, 2, 3. Later. Kaya muna tayo. Ayun o. Picture tayo mga 1, 2. Isa pa. Okay, 1, 2. Kaya muna kami. Offline sa'yo, yung nangyari. Wala akong isip pumili eh. Later na. Nakidnap mo? Hindi ko naman sure kasi may nakakamit sana lang yun. May nakakamit lang yun. Mayora. Sarap yun sa coach. Ibo mo? Hindi pa naman conquer. Oh, ganun. Sabi nga kayo nangyayari, kaya daw po, babawan natin. Check mo ba kasi kayo? Ay, bad ko. Nakapag message. Ay, yung gusal ko, may lobot nga lang. Kanina ko na yung location na tayo. Nag-light naman yung selfie. Sabi mo na sa number? Alin? Yung gagawin? Alin daw? Pwede ko naman gamitin. Ano yun? Kanya ko na. Touch talaga yun. Natutulong sa bibig ko nito.
Ano 250 na yun? 70 na. Kailan pa gawa ng ano, yung soup? Gawa ng soup mo, tsaka ito na natin. Iyan sa siyang pansip, yung soup mo mahal. Hindi ko pa makikindi ng lasa. Masarap naman, may sato. Lang alam kong lasa. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Oh, And I'm looking for Mrs. Bubblegum. I miss that Chico stick. I wanna da-da-da, oh, cause you so thick. Girls come and tell her at ya.